Hello guys! So ayun nga, kakapadede natin kay Sachi. And yes, ayan. So kailangan after ng padede, kailangan natin siyang ipa-burp. Para sa ganon, hindi siya magsuka o hindi pumunta sa ilong niya yung kanyang gatas o kanyang dinede. Ito rin yung recommended ng PIJA na kailangan after ng dede, kailangan natin ipa-burp ang ating mga babies para iwas komplikasyon o iwas sakit o kung ano man makukuha nila pag hindi napapaburp. Kasi minsan daw sumasakit ang tiyan nila o hindi sila na tutunawan. So kailangan pag may babies tayo, pag may newborn babies tayo, kailangan natin silang ipaburp. So yan guys. Gigil na gigil ako sa kanya kasi sobrang bango ng kanyang hininga, kanyang bibig, lahat-lahat guys. So syempre bihira lang maging bata.